Lord, mega shout out to you. Ayan. Isa pa. Congrats sa imo di ay kaya. Usa na juga ka monetize na gid ka. So, pamao ginano kay lisod kayo nakukuha ko ng 4,000 watch hour, di ba? Lisod kayo kuha ng WH o kining unsubscribers. Dali ra kayo, pero ang kining watch hour, mo di pinakalisod. Dugay kita mahuman na mabawasan pa, daghan pa kay pansilolo, pati-ati, reason, no? Pero, awa karon sa imong pagnaning og sigig live di mo, maabot ba yung 5 ka oras? Pauri man nakit imulubot anak sigig lingkod. Pero, bilib ko sa imo kay, bigton kay ka ba ka ng pugihan. Pugihan kay ka mo kuan sa imong LS. Di kay kayo nga, 2 hours, 3 hours, 1 hour, half hour, ganun. Di ko ni kay ka gusto gini mo maabot tanawa, naabot gini mo, nakuha gini mo ang imong pagkakuan. Ang nakuha gini mo ang monetize. So karon usa nakaka part na ka sa monetize. Ano ba? Monetization ganun. Pero bro, congrats jud sa imo ha. Ipadayon lang din ang imong kuan, imong gusto, imong goal, imong dream. But more than that pa na mas maabot pa gid na ang kuan 10,000. 20,000, 30, 50, mali mo. Nasa 100,000 ka na one day, di ba? Isa ka ng sikat na vlogger. At dahil dyan isang sikat na vlogger ka na, I hope na kasali mo ako sa pagiging mag-collab someday soon na mag-collab tayo soon. Ayan. So sana Lord. So may tabo magkita ta dito sa Cebu. Enjoy lang nato, no? Daghan kay salamat kay nakahilit na ikaw sa team classmate sa mga team classmate dai daghan kayong salamat guys. So thank you kayo ha. Pasensya na maligtas lahat ng video basta dito kayo. Basta Lods, thank you di kayo. Naging bahagi ka rin sa sa mga dream, isa ka din naman. Kaya support din ako sa iyo sa mga LS mo. At marami akong support pa nalilito na maglibog ko ba kung kinisap mo nang na wadan uga na magkuhan YouTube. Basta, congrats sa imo Lods ha. Congrats. Hello, ang aking family. Ayan. Cebuano guys. Ayan. Congratulations ulit Cebuano guys. Keep up. Galingan mo. Ayan. Bye-bye. Mega shout out kay Cebuano Guy Claros. I just want to say congratulations for being able to monetize your YouTube channel. God bless you more and continue dreaming big. Goodbye. Congratulations to Cebuano Guy Claros for being monetized in your channel, and good luck and God bless. Again, mega shout out at kay Lodi Charles, Cebuano Guy Claros. Congratulations Lodi at monetize ka na din sa wakas. I wish you more success dito sa YT World. Alam kong magdodoble tayo ka na kasi sa mga monetize channel. Kaya naman, we are just here to support you Lodi Charles or Cebuano Guy Claros. Ayan, congratulations again from here in Jeddah, Saudi Arabia. Congratulations Lodi Charles. This is Tony Nabuhay Vlogs from Team Bestech and Team Jeddah. I would like to take this short opportunity to shout out and congratulate nag-iisang gwapong Lodi Charles Claros aka Cebuano Nurse Claros dahil monetized channel ka na. I'm sure mas challenging pa yung mga palaro mo dyan. Kumbaga, laglagan ng mga princess. Anyway, I'm so happy for you. I commend you on your latest success and I look forward to seeing you even more great things from you. Thank you for your support on my LS. It means a lot to me. Once again, congratulations. Nabalitaan mo ba yung bagong ngayon, chika? Na nagkakalat-kalat, na daw isang YouTube channel, na monetize na daw galing daw sa yung classmate. At yung may-ari ng channel na napaka-pogi daw, napaka-mata. Ayoko sabihin na, sabihin ko small talk eh. Ayoko sabihin na si Joseph Sunday Cash, yung may-ari ng channel na yun. Secret lang daw kasi namin yun eh. Kasi yun nga, siya na daw bahala sa akin. So, ba't ko ba tinatakpat? Siya na daw bahala sa akin, siya na daw bahala sa padulas sa akin. So, secret lang natin ito ha. Okay, may ngayon ha. Congratulations Sir Cebuano Guy Claros sa iyong achievement dito sa YT World. Siyempre, talaga naman, plak-plak tayo dyan dahil nagkakulay na rin at nagkaroon ng buhay at talagang makulay ang buhay ng iyong YouTube channel ngayon dahil napaka-big blessing ang nakuha mo ngayong taon na to. So, alam naman namin na kahit monetize ng channel, lagi ka pa rin humble, lagi ka pa rin down-to-earth kasi ganun yung pagkakilala namin sa'yo. Napakabuti mo, lalo na ako dahil kahit bago pa lang tayong naging magkaibigan. Sa bawat hiningi ko sa'yo tulong pagdating sa YT World at sa mga tips hindi mo pinahindihan. Kaya umabot din ako sa 1 sub dahil sa mga binibigay mo sa akin advice. Kaya, more blessing at talagang deserve mo yan, Sir Claros. Talagang mas lalo kang pumupogi dyan. Yan. Talagang team classmate lang ang malakas. Number one. So, paano yan, Sir Claros? Kami na yung susunod. Diba? So, kahit na nagpipintura ako sa bago naming valor, kahit puro pintura pa ako, talagang gagawa ako sa'yo ng pagbati dahil deserve mo yan, Sir. Deserve mo yan. Gusto mo itong condenser na ito, regalo ko na sa'yo ito, kulipin ko. Umikot pa yan, oo. Mahal sa mga ramen, Sir. Ayun, Sir, ha? God bless sa'yo at lagi kang mag-iingat. More power, more blessing. Lumago pa ang channel. God bless ka. Ay, talaga ka. Bye-bye. Hi, Lalabs!
Ayan, congratulations for being monetized. Thank you kasi naging mabuti kang kaibigan sa amin, sa akin, lalo na sa akin. Salamat sa mga tulong mo. Deserve mo yan kasi napakabait mong tao. Hindi ka nagsasawang tumulong, hindi ka nagsasawang sumuporta. Lalo-lalo na sa team classmate at sa mga baguhan, sa malilitang channel. Ikaw yung isa sa tumutulong sa amin. Maraming salamat din kasi naging kaibigan kita. Masaya ako na naging part ako ng team classmate at nakilala kita, nakilala ko kayong lahat. Maraming salamat din kasi isa ka sa nagbibigay din ng inspirasyon sa akin. Yun, pagbutihin mo pa, pagtulong, at patuloy mo pa yung pagiging mabuting tao, yung pagiging masayahin, yung ayan mo, yung aalis niya kasi malinis namin yun sa'yo. Ayun, sana mag-LS ka na kasi miss na kita, miss ka na namin. Maraming salamat, God bless, and ingat ka palagi, hindi ka magbabago, kahit anong nangyari, huwag na ka magbabago, yun ang lagi mong tatandaan, okay? Bye-bye, lalabs, congrats! Love you! Hello, Lodi Cebuano guys. Claro sa ayan. Congratulations sa'yo, Monica na sa ayan. So alam ko lahat tayong mga bagong YouTubers or mga vlogger is pinapangarap na maging monetize. At ngayon po, nasa stage ka na ngayon na monetize ka na, which is pinapangarap ng iba at ngayon ay nandiyan ka na. Congratulations and big love. Shoutout sa lahat ng mga classmates. Ayan po. Pagpatuloy nyo lang kahit sa mga nangyayari ngayon sa sa mga YTC natin, pero laban lang. Congratulations once again, Lodi Cebuano guys, Claros. God bless. Hey everyone, this is Jamela Generoso and I would like to say congrats to Cebuano Guy Claros dahil finally monetized channel ka na and lahat ng hard work mo, efforts mo, time mo ay nagbunga na rin. So ayun, continue mo lang yan and I'm looking forward sa mga achievements mo dito sa YouTube and nandito lang yung channel ko to support you. God bless, ingat, and stay safe. Success is the beginning of your achievement. Your dedication and insight are truly inspiring. Wishing you many years of great achievement. For your fabulous victory, you deserve it. Very great aim for this class. It's a success, you truly deserve it. An achievement you have truly earned. You really deserve my heartiest congratulations on your achievement. You are on your way to doing some great things. Indeed, my best wishes for your success. So be on and I truly mean it. And may the Lord be with you. Grant you many more achievements and all the best. And thank you so much for showing me some love and joy. Hi sa'yo! Mega love shout out, mega love congratulations sa'yo, Cebuano Guy Claros, dahil yun ay isa ka ng monetized channel. Ang iyong ate ay sobrang saya at ang buong team classmate ay napakasaya dahil isa ka ng monetized channel at dahil sa iyong kabaitan, sana huwag kang magbago dahil ikaw ay isang totoong kapatid, kaibigan at higit sa lahat, ikaw ang mabait na napakabilis pakiusapan. So, kaya ngayon, wish ko sa'yo lalo pang lumaki at more blessing from God and more power to your channel. Love. Dito lang si ate, dito lang ang team classmate. Love you. Bye-bye. Hey! Tao ba to? Hi, Cebuano Guy Claros. Congratulations dahil monetized channel ka na. You deserve that. You've been working hard for it. So, ayan. Nakuha mo na yung goal mo. First goal, of course, na maging monetized. So, congratulations once again. I hope na mas mag-grow ka pa at ang yung channel. Sobrang napakabait mong tao. True friend indeed. So, again, you deserve that. And we are looking forward for more videos, contents from you. Sana, yeah, mag-upload lang ng upload. And wish ko sa'yo is, maging successful pa, mag-grow pa yung channel mo. Congratulations once again and thank you for being a friend. Okay. Yan. Siyempre, ano ba bang unahin natin? Of course, congratulations, my friend, for being monetized. Nagbunga na din yung pagtitsaga mo, magpa-Pinoy Henyo tuwing MS mo. And more Pinoy Henyo to come para manalo pa kami ni Miriam ng maraming prizes. At saka, ayun, wala na akong masabi. Masaya lahat kami, masaya sa bagong achievement na na-unlock mo. Continue sharing happiness, continue sharing joy to everyone. And pasensya na kasi hindi talaga ako ganun kagaling when it comes to giving congratulatory messages or any messages. But just to complete this greetings, I made this for you. Congratulations, FM. Wow.
Lodi Bells. Cebuano Guy Claros. Cebuano Guy Claros. Maneng. Congratulations. Lodi Bells. Sa kanang ganat na monetize channel. Monetize channel! Sana, huwag kang tumigil sa pagtulong sa ating mga bagong classmate. Medyo busy na lang yung Lodi Bell Janex. Pero magbabalik na rin. Malapit na! Ayan, Lodi Bells! Congratulations! Napakasipag mo talaga. Dapat lang na ma-monetize ka. Okay? Huwag kang titigil. Tuloy lang natin. Ha? Pag bumalik ako, tulungan mo rin ako. Ha? Ayan. Congratulations. At pasensya na. Medyo nakuli ang ating pagbatik. Medyo talaga ang busy. Maganda na rin dito sa Dubai. Napag-settle ako ng konti. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I'll never know? If you're gonna leave, I'ma let you go. God bless. Cebuano Claros at Cebuano Guy Claros. Isa na siyang Hi, Debbie Chuck. That's alright. Hello! Congratulations sa Cebuano Guy Claros. Monetize channel. God bless. Bye! Ayan mga kaibigan. What's up mga dong mga dahils. And ayan. Mega congrats sa aking Lodi na si Cebuano Guy Claros sa pagka-monetize sa aking YouTube channel. Mega congrats sa iyo, Lodi. Ayan. At long last sa pagkahaba ng prosesyon. Diyan ka din natutulong sa pagka-monetize ng YouTube channel. Ang pinakahihintay at pinaka-inaasam na pagka-monetize ng YouTube channel ay nakalito na. Ayan. Continue to inspire people. Continue to inspire small YouTubers like us. And on behalf of myself and Ivan, napakasaya namin dahil nakilala namin ang grupong Team Classmates. Diyan, solid ang Team Classmates. Medyo busy lang, kaya di masyadong nakakapunta o nakakasalo sa inyong mga live stream, mga loading. Babawi ako soon. May mga ginagawa lang, kaya di nakakapag-visit. Again, congratulations sa iyo, Lodi Cebuano Guy Claros, sa iyong pagkamonetize. Paalam! Ayun! Congratulations, classmate, no? Cebuano Guy Claros. Isa ka ng muni ngayon, no? Welcome to the world, no? Thank you so much dahil naging bahagi ka rin ng aming pagiging isang moni, no? Papasalamat sa iyo ang Salibad family. Thank you so much dahil sa iyo, and pagpatuloy mo lang. Kumbaga first step pa lang yan, no? Sige lang, no? Pagpatuloy pa natin ang laban natin dito sa YT World, no? And yun, ulitin ko, congratulations sa iyo, classmate. Mabuhay ka. Congrats to you, Kuya Cebuano Guy Claros. So, sorry ngayon ako nakagawa ng video kasi busy, tapos pauwi na kami sa bahay namin. So, God bless. Shout out Team Classmate. Hello, Kuya Cebuano Guy Claros. Congratulations. You deserve to be monetized, Kuya. Nasa likod mo na lagi. God bless you always. Jonathan Barongan from Team Classmate.
Hello everyone, good evening. I'd like to congratulate my friend from Team Classmate. I'm very supportive. Congratulations to you again. Cebuano Guy Claros for being a monetized channel, Lodi. So, more power. God bless you. Hi, Cebuano Guy Claros. How are you? It's good to hear na monetize na ang iyong channel. Yay! Woohoo! So yan, congratulations. I'll keep this short. And more power to your channel. I knew it na mabilis mo itong makakamit. But you are a good person or you have a good heart sa Team Classmates pa lang. And as we can see sa iyong family, ganyan ka. You have a good heart. So, ayun, more power. God bless. And thank you so much for being there for the entire classmate. Thank you. And congratulations. God bless. To God be the glory. Bye. Congrats. And hello Pempem, ayan, mega congratulations dahil ikaw ay isa ng monetized channel. Ayan, congratulations sa iyo Pempem. And maraming salamat sa friendship, maraming salamat sa support. And syempre, ang wish ko, ang successful ng iyong channel at ang successful ng iyong life. Ayan, so ikaw pa rin nag-iisang Pempem ng Team Classmate, kaya maraming salamat sa support. At masaya ako na isa ka ng ganap na YouTuber. Ayan. Dahil isa ka ng monetized channel. Ayan. Mega congratulations, Pempem. Ayan. Nandito lang kami for you. Ang buong Team Classmate. Ayan na. Nakasubaybay. Ayan. Nakasupport para sa iyo. Ayan. Pasensya na sa absent ako minsan. Minsan madalas nga sa iyong live streaming. Alam mo naman, nasa work. Tignan mo ngayon, nasa work of cash. Kaya mega congratulations. I love you, Pempem. Ayan, mega congratulations sa iyo, Pempem. Dahil sa kanang monetized channel, masasabi ko lang salamat sa support mo sa akin at sa pagiging mabuti mong kaibigan. At sana pagpalain ka palagi ni God. More blessings to your channel. Pagpatuloy mo lang yung pagiging mabuti mong tao. Bye-bye. Hello, Kuya Pempem. Ay, Kuya daw no? Mas matanda pa nga ako sa kanya. Congratulations! Isa ka na pong money. More power and more blessings to your channel. And good luck to your new journey bilang isang money. Congrats! Good morning sa inyong lahat. Ito naman si Lord. Maharap na naman sa inyong lahat. And good morning sa Team Classmate na nagdahil kay Lodi Cebuano Guy Claros. Andiyan ako sa Team Classmate ngayon. At Lodi Cebuano Guy Claros, salamat sa inyong kabaitan sa akin. Hindi ka nagbago sa akin. Concern ka naman sa akin minsan pag may problema ako na kupit ka sa akin. Salamat Lodi, nagpapasalamat ako nang kilala kita. Doon sa LS mo, doon ako nagpupusok lagi sa pag-I love you sa akin, pag-mention mo sa akin. Lodi, I love you at sana hindi ka magbago ba. Ngayon, muni ka na Lodi, patuloy mo yan kung ano narating mo ngayon. Ito lang masabi ko, huwag ka lang magbago Lodi, lagi ka mag-iingat. Andito lang ako para sa'yo, hindi lang ako para sa buong Team Classmate. Lodi, salamat sa kabaitan mo sa akin at sa lahat. Ayan, Lodi, happy kami sa'yo, na monetize ka na. Salamat na narating mo na yung paghihirap mo, narating mo na yung pagkamulit sa paghihirap mo, pagpupuyat, kung paano ka dyan. At salamat sa pag-support mo rin sa akin lagi, Lodi, at sa lahat ng Team Classmate. Thank you, Lodi. I love you more. And God bless. Ingat ka palagi siya. Ano ka magbago, Lodi, ha? And see you soon. Excited na ako sa pagbabalik natin soon. Thank you, Lodi. I love you, Lodi. Cebuano Guy Claros. And congrats. God bless all and Team Classmate. I love you all. Hello everyone. Good morning, good afternoon, good evening to all. At sa lahat ng ating mga kaibigan at lalong-lalo na sa isang aking host natin na pinapasukan sa Philippines kay Cebuano Guy Claros. Kapatid, love. Congratulations. Isa ka ng monetized channel ni Lolo. Kaya sobrang saya ko ngayon at ang aming mga kasayang VIPs dahil sa wagas isa ka na rin monetized channel ni Lolo. Dati iniisip mo kung kailan ka pa maging monetize. Kaya guys, magtiwala lang tayo sa ating mga sarili. Magdasal lang tayo. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Marating din natin yung ating mga pangarap.
pangarap. At lahat na yan, basta mayroon tayong tiyaga, mayroong nilaga, di ba? Kaya guys, si Buano Gay Claros, congratulations and I love you, God bless, and ingat lagi at still positive lang, and at sa lahat na pala ng mga ka-team classmate, maraming salamat din sa inyo mga lalab sa pagsuporta niyo rin sa amin sa VIP. Kaya para sa ating lahat, magtulungan lang tayo guys, at gawin na natin ang tama para marami pa tayong mararating at marami din tayong mga blessing na darating sa atin. Kaya si Buano Gay Claros, love, dito lang kami, kahit na ano mangyari, basta ang gagawin natin doon tayo tama at magsusuportahan. Kaya I love you all guys, and God bless, and bye-bye. Hello! Shout out Ilonggo Gay Claros. Congratulations for being monetized na sa YT community. Ludi, parang kailan lang, no? Dati namimiss na ako sa bahay nyo, yung mga pag-games mo. Diyos ko, ang lupit talaga ng mga pag-games mo. Pang brain, brain challenge talaga. Pero at least nag-enjoy ako sa inyo ha. Kahit nagtatrabaho ako dito, nakikinig lang ako, BG kumbaga. And then, maliit pa yung bahay ko dati. Nandun ako sa inyo. Naging part din kayo ng success ng VIPs Worldwide. And then, sa mga team classmates, alam nyo ba, saludo ako sa inyong lahat kasi nagtutulungan talaga kayo. Yung parang nag-iisa ba? Very grateful po ako at saka ang buong grupo ko, yung mga YouTuber na kasamahan ko na nakilala ko kayo. But the same lang, at least kahit pa paano, may mga bagong friends, kahit mga bata pa kayo sa amin. Basta, proud ako na nakilala ko kayo. Kaya ngayon, ito na, hindi lang basta-basta ha. Yung parang na-monetize na, akala ko nga, okay na, mag-upload ng ngayon pala, kailangan talaga natin i-maintain lahat. Kaya si Buano Gay Claros, ito na, kailangan na natin ulit, mas sobrang puyat pa talaga. Pero may bayad na yun, di ba? Frankly speaking, may bayad na yun, di ba? Yung puyat. By the way, again, congratulations. Big shout out sa team classmates. Love you all. From VIPs Worldwide, thank you so much. Mabuhay tayo lahat. Way to go, my friend! Your hard work and determination have paid off. I'm so happy when I saw that you got monetized already here in YouTube channel. So, more blessings, more success in this business world in YouTube. And we're just here. Mwah! What's up sa inyo mga Avengers? Ang abala Sir Avengers, and we're back at it again for another video greetings para sa isa na namang newly monetized channel. Congratulations sa iyo sa Buano Gay Claros. Ayan, may parang in behalf of F4 Brothers, we will always support you. And once again, this is Sir Avengers signing out. Ayan. Shoutout po sa lahat. Congrats nga pala kay Kuya si Buano Nurse Claros for the new monetized channel, and continuous lang sa pag-vlog, and sa ila syempre, ayan, patuloy mo lang yung ginagawa mo, marami ka naman napapasaya yung tao, saka marami kang tutulungan din, and once again, congrats, and God bless. See you around. Looking forward for your new content and vlogging and live streaming. Once again, God bless, and congrats Kuya si Buano Nurse Claros, ayan, new monetized channel. See you around, bye-bye. This is John Lex sa channel once again. Yun naman pala. Gusto ko lang pong parating ng isang napakawang congratulations sa big and amazing congratulations sa Lodi ng YT World. Walang iba kundi si Lodi si Buano Gay Claros. Ayan, Lodi, congratulations sa iyo kasi ayan, isa na namang team classmate ang mga salaylayan. You are certified Bonnie, kaya naman Lodi, congratulations again sa iyo. Sana pagpatuloy mo lang yan. Ayan, sulit na yung pagod at hirap na pinagdaanan mo dito kay YT. So, yan Lodi, wala akong ibang masasabi sa iyo kundi congratulations and keep up the good works. Ayan, pagpatuloy mo lang yan at sana maging successful ka someday. And hindi ba na ako laging nasa LS mo, makasupport ako dun sa mga content mo. Yun ang inaabangan ko Lodi. So muli, hindi ko na pangabahin to kasi alam ko maraming bagbati sa iyo kasi ikaw ang Lodi ng YT World. So see you and kita-kits tayo so around the YT. So bye bye. Morning, Kuya Claros. Yan, kagigising
gigising ko lang. Mega congratulations sa iyo sa kanang monetize channel. Pasanggan mo na si YT. Okay? Hindi ka nawawala ng pag-asa. Pagpatuloy mo lang yan. Dito kami susupport sa iyo. And God bless always. Take care. Always din dyan. Ingat ka lang dyan. Kung pababayay sarili mo, kaya ka nagkakasakit. And yun, congratulations, Kuya Claros. Isang kuya ko yan sa team classmate. Very supportive and super big. Isa rin siyang Bisaya Kamandong, Kuya Claros. Thank you sa lahat. Ingat. Hi guys, I just wanna say thank you for Cebuano kay Claros because kay siya ay pinakabutan na amigo. And then pagpatuloy mo lang yan, Lods, and congratulations kasi monetize ka na. Welcome to my YouTube channel. congrats Lods, and be thankful for the blessings. basta kanara. Pagpatuloy mo lang. Hi everyone, this is Abelashis, and I want to say congratulations to you, one of my best here in YouTube, Cebuano Guy Claros. Congratulations, Bash, on being a monetized channel. Please know that you will always have my support, and I'm so happy that all your hard work has paid off. More power to your channel, and love. Have a nice day, everyone. Bye. Ciao. Ayan, magandang hapon sa ating lahat mga ka-Dex. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, ayan, baka naman pwede nyo akong isubscribe sa aking channel at huwag kalimutan i-hit yung notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Ayan, mega shoutout to Cebuano Guy Claros kasi monetized channel na siya. So bro, super congratulations kasi isang monetized channel ka na. Message ko lang sa'yo, sana magiging mabait ka pa at makahanap ka ng maraming organic at legit na kaibigan dito sa YT. Again bro, congratulations! Isang monetized channel ka na at super proud kaming lahat sa'yo. Ayan, super congratulations sa'yo. Ayan, God bless! Hi, Cebuano Guy Claros. Congratulations sa YouTube channel. Diba may mabuting naigawa yung isiki sa'yo. Keep it up. I'll keep on watching in your videos. Hello sa'yo, Cebuano Guy Claros. Congratulations po, monetize ang channel. Congratulations, God bless you po. Thank you rin sa'yo sa pag-support mo sa akin. Dito rin kami mo. Good luck sa'yo next chapter ng YT. Bye-bye. Hello kapatid! Cebuano Guy Claros! Congratulations for being a newly monetized channel. Welcome to the club! Ito po ang inyong lingkod, Jensler Vlad, nagsasabing enjoy lang at I know your heart desire na ginawa mo to hindi lang para sa iyong sarili kundi para sa lahat na mag-enjoy sa channel mo. God bless you more kapatid and keep it up. Bye-bye! Hello mga bayalo sa inyong tanan. Kumusta? Hinaot nga na kamusta mga kayutang. Si Inday kapabiyang ubos na ilagad. Gusto ko lang congratulate si Cebuano Guy Claros. Congratulations for being a monetized channel. Laban ka lang bay, padayon lang, tuloy-tuloy lang sa pag-upload ng album ng iyong buhay dito sa mundo ng YT. Congratulations and thank you.